Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Saini Miara. If you're new to my YouTube, please don't forget to subscribe and hit the notification bell below. Thank you! So for today's video, I'm gonna share to you my new iPhone 11 Pro Max. So, to those who doesn't know me yet, I am from Mindanao and I bought the item via online. So, it's very risky for my part because basin mascam ko. So, what I did is to legit check the store kung legit ba gid sila. And fortunately, I got the item in a good condition. Here is it. So, the color is space gray. This is so far the most expensive item I bought in my 4 years of working as a teacher. Wajud ko nakapalit og item nga mahal nga para ra sa ako for myself lang. So kani pa siya ang pinakauna nga item nga ako ang napalit, material thing nga ako napalit nga makaingon ko nga expensive good siya. So I've been a lot through hardships for the last years, so I think I deserve this one. So if you want to ask, na mo na pick up ang item, it's in the LBC branch, Burgos Street, something, kanang linya sa We Home, linya sa Unitap, sa Butuan City na branch. So, dito na magikuha ang item o sorry. Amo gyud siya nga open within LBC mismo kay kanang feeling bitaw nga basig scam ni, basin ang paak sa Apple duha ka buok, basin dili siya tinuod nga Apple. So among gibuhat is within the LBC branch gyud namo gi-open ang item para ma-sure, masiguro namo kung tinuod ba gyud nga iPhone ang gihatag sa amo. Kay what if ang abuti kay bato, mga nga bitaw or scam lang siya. Very dako ba siyang item kay duha mi nga nagpalit sa same store. My co-worker si Ma'am Judy, ang iya hapod is iPhone 10R. So among gibuhat is dito gid mi nag-open sa ilaha. So here's the short video about sa among pag-unbox. Hindi ka naman earpods po? Basag. Sige na, madami na. Okay.
Come on. Dada, come on. Mag-gym-gym ang saksak kasi pag nag-chore pa ako hindi nakapagwin ha? Ay natin ito earpods ni if you guys want to know where I bought the item, so this is their page, DIM Gadget Ph, and I can really recommend 100% that they are legit. Plus, very accommodating pag yun. Because, when I told them that I want 100% battery life, kung meron po ba, and I also want space gray, the color should be space gray, so hinanapan talaga nila ng paraan. And, very approachable ang kanilang customer service. And the page, if you want to visit for legit check, daghan jud siya og kanang reviews, very good ang iyang reviews, daghan nilang likes, and I can guarantee you nga okay kung diri ka magpalit. If you want to buy, they will require you to have a down payment which is worth 2,000 to 3,000 pesos depende sa item na iyong bibilhin. Kasi para raw masisiguro nila na kukunin mo talaga sa LBC. LBC lang ang available na courier na ginagamit nila. So, that's it. May down payment na 2,000 to 3,000. Then, the remaining balance will be paid for pick up na. So far, nag-order me is January 24, naabot ang item January 26. So, pila lang, 2 days. Dali ra kaayo. Mura na siya ang span rag. Paspas ang ilahang dagan sa mga item karon sa LBC. The total worth for the item is 35,000. Brand new ba? Or pre-owned? It's pre-owned. Why I chose pre-owned? Maluluma din naman ang bagay, and we have this character in us na by the next year or waragay nagtuig or after 1.5 year is mag-upgrade na punta into the other iPhone units. So para sa ako iPhone 11 Pro Max ang ako ang gibay pre-owned. Kay what if 2 years from now, 1 year from now, gusto na po kong mag-upgrade sa iPhone 13 Pro Max. So, sayang na kayo akong pagbayad sa brand new nga price kung after a year or the next year is magpalit ra po dahil ko og another upgraded iPhone. So, gani ang price sa iPhone 11 brand new is 33,000. Tapos ang price ani is 35,500. 35,500. Very honest kaayo ang ilahang page. Why? It's because before they ship the item, ilang giingon sa ako kung unsay mga dents, scratches. So kani siya, unfortunately naa siya dents pero dili ra siya noticeable. As in, gamay, ragid kaayo siya nga, murag na scratch lang gamay. Duha siya. So, ilaha kong gitagaan og choice or chance kung go ba ko ani or lahi na lang. Pero, para sa ako, dili ra kaayo siya big deal. It's because I really love the color, space gray, and isa po sa reason nga nung wala ako ni change nga katong yung walay dents, murag imposible man ang walay dents basta pre-owned kay murag naa man gyud na siya.
ako pong giganahan is 100% pag yun ang iyang battery life. And the store guarantees nga not refurbished pag yun ang cellphone nila nga mga baligya. So meaning to say wala pa naalis din ang any part ani nga iPhone. So mo ni siya ang receipt from the LBC, and yes, the amount is 50,670. Ang iyang shipping is 670 kay 2 phones man ang amo ang gi-order. So, niabot siya og 670 ang total nga amount. Pero, grabe, ang bilis talaga. January 24 gi-ship, niabot January 26. Thank you for watching. See you in my next video. Good night.